ayan guys, balutin siya ng damit kahit anong gusto niyo balot dyan. Pwede niyo balutin. So, ayan, balutin natin siya. So, ayan. So, ibabad muna siya ng mga 25 minutes siguro. Pwede na. Yan. So, nakita niyo naman. Balot na balot siya. So, after ng 25 minutes, babalnawan ko siya. Tapos, blower. Tapos, meron akong iron dyan na ginagamit na sa buhok. Tagal ko na siyang ginagamit. Siya, may ceramic, kaya hindi basta-basta masisira ang buhok mo. Hindi basta-basta magana. So, yan guys, babalnawan na tayo. So, antay muna natin 25 minutes. Wala pa naman 25 minutes. Ayan. Ayan. So, yung mga kapos sa budget yan, tulad ko, kapos, char. Ayan, kaya nag-Consuka na lang. Kaya ako magpasalon kasi masyadong yung buhok. Ayoko na inaano sa salon kasi din to talaga. Wala ko talaga pambayad sa salon. Ayoko nagbabayad sa salon. Kaya sarili ko lang inaano ko. Ako lang gumagawa ng para, 'di ba? So mga katulad natin diyan, mga mamshi na gusto magtipid sa buhay, yan. Huwag na kayo magpasalon. Ito nang munang try niyo lang muna itong ginagawa para makita niyo effect sa aking hair at siya pa sa inyong hair din. So ayan. Babaw na siya. So mamaya balawan ko na siya. So ayan guys, after balnaw, ayan, binalnawan ko na siya. Patuloy muna na siya natin ng toilet. So ayan, blower ko siya. Ito ang aking gamit ng blower. Ayan. Tagal na rin to sa akin, almost 2 years siguro o 3 years. Basta matagal na sa akin. Ito lagi yung madalas kong gamitin. Aking ginagamit. So ayan guys, patutuyin natin siya. So ayan guys, blower na natin siya para matuyo, para makita natin ang result. So, yan, blower ko muna. Ayan guys, napatuyo ko na siya ang blower. Nag-blower ko na siya. So, ayan ang niya. Ayan. So, i-blower pa natin siya na konti. So, ito guys, may kulay kasi siya. Nagpakulay ako ng buhok ko. Medyo may kulay siya dito. Ito yung natural ko yung kulay. Black talaga yung aking hair.
guys na plancha ko na siya. Siya ganito ang kalalabas niya pag gusto niyo pag na-plancha niyo po siya. Ayan. So, mas shiny. At make sure nyo lang na ano ha, may ceramic yung gagamitin nyo. Okay. So, ayan na. Finish. Hello guys, so ayan na. Tapos na siya, na-plancha ko na siya. Kunti lang pinansya ko kasi straight naman siya. So, yan. Kita nyo kung gaano kalambot yan. Sobrang lambot yan. Ayan. Ayan. So, yan talaga ang aking secret sa aking hair. Kita nyo kung kalambot guys. As in. Yan. So, isa-isang buwan, 3 or 2 beses pwede gamitin ang Consuka na tinatawag nila. Ayan. So, yan guys. Sana nagustuhan nyo ang aking video for today. At next episode natin ay bahala na kung anong maisipan kong i-vlog at i-share siyempre sa inyo sa mga hindi pa nakakaalam na maganda talaga ang Consuka. Yung conditioner tsaka suka. Malambot siya sa buhok. Promise. Ayan. So, thank you guys. Thank you for watching. Bye. See you.